ka-shiny-shiny ng aking ilong. Diba? Hi guys! Welcome back to my channel! So it's me again, Dina. So for today's video, title pa lang ng aking video, tutorial, okay? Kulay mo yung tutorial, magtuturo ako paano mag-contour at mag-highlight. Akalain mo yun? Hindi ako i-judge kung paano ako mag-tutorial. Okay? This is my first ever tutorial. Okay? So, I hope you will like this video na ipapakita ko sa inyo kung paano ako maglagay ng contour at highlighter sa aking face. Kung interesado ka sis, panoorin mo na to. Watch this! Guys, papakita ko sa inyo kung paano ako mag-contour. Yes, contour and highlights. Ang purpose ng pagko-contour is para magmukha tayong payat. Yes, yun yung purpose ng contour. Isang parte ng face natin, maglalagay tayo ng contour. So, dito sa baba ng ating cheekbone, dito tayo maglalagay ng contour. Ayan, paslan siya. So, dapat meron kayong brush na gaya ng ganito. Ayan, yung paslanting siya para kapag maglagay kayo ng contour, nakaslan siya. And also, dito din sa ating forehead, lalagay tayo ng contour. And dito sa ating baba. Para magmukha tayong payat. Okay, so papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang pag-contour. So, ang ginagamit ko na product na pang-contour ko at pang-highlight ko is itong Squad Cosmetics. Ayan. So, meron na siyang 3-in-1 na to. So, meron siyang contour, highlight, tsaka blush on. So, ayan. Simulan ko na kung paano ko mag-contour. Papakita ko sa inyo. Okay? So, dito, so kung maglalagay kayo ng contour dito, paslan, kaya nang sinabi ko kanina, at gaganyanin nyo yung mouth. Parang palitin nyo para maano natin yung ating pag-contour. So, dito, so, ganito dapat paglagay. Pag ganito yung brush mo, tapat mo na siya dito, at isuslant mo lang. Ayan, kung mapapansin nyo, may brown. Kung mapapansin nyo sa aking face ngayon, sa left side is para siyang bilog pa, diba? Bilog pa yung aking face dito. Pero pagdating dito, sa right side, parang lumiit ang face, diba? Yan yung magic ng contour, guys. So, kapag naglagay ka na ng contour dito, ang sunod is yung dito sa ating noo, lalagay. So, sa right side muna ako maglalagay. Para makita nyo yung difference na sinasabi ko. Yung right side muna yung aking lalagay ng contour. Ayan. Okay. Sorry ha, magpawis ako eh. Mainit kasi guys. Ayan. Okay. Then, dito. Pagkatapos maglagay dito din sa baba. So, ating dito. So, ayan. Kung makikita nyo, okay, yung difference ng aking face sa left side versus sa right side. Ayan. Diba? Ano siya? Mas payat tingnan yung right side ko versus sa left side ko, diba? So, yun yung magic ng contour. Lalagay naman ako dito sa left side. Ganun din. Kung ano yung procedure ko dito sa right side, ganun din sa left side. Wait lang, magsasalamin lang ako kasi nung sasalamin para makita ko. So, ayan guys. Kung mapapansin nyo, yung aking face is naging ano na siya, no? Para lumiit na. Parang gumanya na ang aking mukha. Pumayat na, diba? Kanina kasi mataba ang aking dito.
kung naparami yung paglagay nyo ng contour, so pwede natin yung i-retouch na lang. So, maglalagay ako ng translucent powder gamit ang Nichido. Ilagay ko dito. Kapag naparami yung paglagay nyo ng contour, translucent powder lang, i-ano nyo, lalagay. So, ang next na gagawin natin is maglalagay tayo ng contour dito sa ating nose para magmukha tayong matangos ang ilong. Diba? Kapag ikaw ay kagaya ko na na pango, ayan, ang sagot lang natin is contour lang. Ayan. So, gagamit ako ng itong brush. Ito. Actually, concealer brush to. So, ito yung gagamitin ko. Pang 9. Okay. Dito ako makitingin sa aking salamin. Kung maglalagay tayo ng contour dito sa ating nose, gagawa lang tayo ng line shape. Simula dito sa, ako kasi sinisimulan ko dito sa gitna ng aking nose, pababa. Ayan. Mapapansin nyo, meron na, may line na siya. So dito ako nagsisimula sa gitna pababa. Then, pagdating dito sa baba ng aking nose, itataas ko na siya. Hanggang dito. Sa aking eyebrow. Ayan. Hanggang sis. Ayan. Then, sa kabila naman. Ganun din kung paano ko ginagawa dito sa right side, kung saan ako nagsisimula, sa gitna, pababa. Then, ito dito. So, after mo maglagay ng line dito sa ating nose, ang gagawin mo is, isi-spread mo na lang siya. Ganyan. Yung iba, gumagamit sila ng sponge. So, ako, ang ginagamit ko is itong brush lang. Concealer brush lang yung ginagamit ko. Dampiin mo lang. Ayan. Kapag tapos ka na maglagay ng contour sa iyong ilong, diba? Ang susunod niyan is maglagay tayo ng highlighter. Using this brush, ayan, lalagay natin sa ilong. Sa ating ilong, dito sa tip ng ating ilong, maglalagay tayo ng highlighter, diba? Yung iba kasi naglalagay pa ng concealer dito sa gitna. Ako kasi hindi na, highlighter lang, nilalagay ko siya dito. Ayan. Para shiny-shiny ang aking ilong. Diba? Tapos, naglalagay din ako ng highlighter dito sa ating sa taas ng lips. Ito. Kung ano tawag ito. Basta dito. Ayan. Okay, and dito sa nilalagay din ako. Pag naglagay na ako ng highlighter dito sa ilong, dito, saka ito, ang sunod na ginagawa ko is maglalagay ako ng highlighter dito sa taas ng aking cheekbone. And also dito sa aking, sa ibabaw ng aking kilay. Okay? So, gamit din itong brush na to, ito yung ginagamit ko, paglagay dito. Dito. Sisimula ako dito sa taas ng aking cheekbone. Then, sunod niyan is dito sa aking ibabaw ng kilay, o ganyan. Ganyan ako maglagay. Papansin nyo, may glowing effect sa ibabaw ng aking kilay at dito. Ganun din, kung paano ako maglagay dito sa right side, ganun din sa left side. Ayan. So, dito
dito, di ba naglagay na tayo ng highlight and contour. So, dito sa gitna sa ating cheekbone, syempre dito tayo maglalagay ng ating blush on. So, maglalagay lang ako ng blush on. So, kung mapapansin nyo, parang masyadong dark yung paglalagay ko dito ng contour. Okay lang yon. I-retouch na lang natin to. Gaya ng sinabi ko, pwede natin pang-retouch ang translucent powder. Pwede natin gamitin pang-retouch para magiging lighter tong ating contour din. Kasi masyado siyang dark nalagay ko. Compare dito, di ba? Ayusin ko lang. So, ayan, niretouch ko na yung aking contour sa kabila. O kung mapapansin nyo, hindi na siya masyadong kita, diba? Kasi kanina masyado siyang brown, diba? So, ngayon, niretouch ko siya, diba? Kahit mag-side back, ayan, hindi na siya masyadong, light brown na siya, diba? Oh. So, ayun. Ito yung close-up na ginawa ko. Pag-contour, pag-highlight, at paglagay ko ng blush on na rin, diba? Ayan. So, kung mapapansin nyo ang aking nose, mukha siyang matangos, diba? Mukha siyang matangos, diba? Kanina, kung mapapansin, bilog na bilog ang aking face. Ngayon ay, ayan, may shape ng aking face. Kahit mag-side view ako, diba? So, ayun lang mga sis. Ganun lang ako mag-contour. Alam niyo mga sis, yung pagko-contour na to, ngayon ko lang, nung quarantine ko lang talaga natutunan yung maglagay ng contour, highlight, yung mga highlights. Last year ko lang tinatry sa aking face kung okay ba, kung magaling ba ako maglagay ng contour o hindi. So, ayun. So, sa awa naman ng Diyos, ayos naman ang aking paglalagay ng contour sa aking face at yung highlight. So, nasa sa inyo na yung guys kung gagawin nyo tong technique na to sa akin, tips ko, paglagay ng contour at paglagay ng highlight. So, nasa inyo na yun. I hope you enjoy watching my video. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel and click the bell notification down below para ma-notify kayo sa next video ko. So, kapag may mga requesting kayo, kung anong gusto kong gagawin, so just comment down below guys. So, I hope to see you on my next one. Bye!